Kumusta mga tropa? Today magluluto tayo ng BOPIS. Pero bago ang lahat, don't forget to like and subscribe muna sa ating channel. At huwag kalimutan i-click yung bell button. Magpainit ng isang kawali at lagyan ng mantika. Igisa yung ating bawang, luya, sili at sibuyas. Haluin nyo lang siya ng maigi. Pagkatapos, ilagay nyo lang yung ating hiniwang lamang loob ng baka at haluin nyo lang na mabuti. Maglagay ng asin at ng paminta. Tapos, haluin nyo lang. Maglagay din ng isang kutsarang patis. Maglagay ng kalahating basong tubig. At suwete para sa pampakulay natin. Tapos haluin nyo lang siya mabuti. At isang kutsa. Pagkatapos, ilagay yung carrots at bell pepper. Haluin nyo lang ulit para maging pantay yung kanyang luto. At para sa ating huling ingredients, maglagay ng 2 sandok ng suka. Pero wag muna nating haluin at mahihilaw ang suka. Takpan muna natin at hayaan natin kumulo. Pagkatapos kumulo ng ating suka, pwede nyo na siyang haluin. Tapos, maglagay na kayo ng dahon ng laurel o kaya ng siling labuyo kung gusto nyo pa ng mas manghang ng konti. Haluin nyo na lang siya ng mabuti. Tapos patayin nyo na yung apoy. At ready to serve na siya. Ang ating BOPIS ESPESYAL. Liga, kain tayo!